Ayun. Ayun, Miguel out, shoutout sa inyo ulit. Nahuli na naman tayo kasi kagigising lang natin eh. Ayan, shoutout sa Lods Tamsakdan. Sabi ni Bro Noel Naraha. And Oni and Luz John. Miguel out, shoutout ulit sa inyo dyan. Kau Ayan, Miguel out, shoutout ulit yan sa 1 million viewers natin. Magandang gabi ulit. Ayan, kagigising lang natin kasi nga. Nag-live na naman tayo. Shoutout sa mga kaibigan po natin dyan. Wala mangyari nito sa mundo. Late magising. O, diba? Iba pa na napuntahan natin. Mas Mariusip. Sandy Liberio. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano mag-i-pray na. Parang nasa mga alaman, di na kailangan ka ng tulad o magsisilbing tantayan. Alam para is parang bantayan, mapapachinika ka ng gulungan. Inadat na rito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalantanging hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kaya na malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang kain. Di mo kinain up sa nasika din. Masulog ka pa sa mantika. Nagkaungga ina din ang ka.
Lalong ibababa papunta sa pista. O ba't tingin na lang tumakbo? Wala namang bago, huwag tayo muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Sunday Rolling Burial. Ikaw ang binibini namin na Ayan, Tanner, harang tamsak. Maraming salamat sa parang tamsak mo yan, Lods. Runner. Meron siya tatuloy dyan sa 6 million viewers natin. Ayan. Piyo percent. Ayan, sila piyo percent. Masunod na yan sa tema. Ayan, meron siya tatuloy sa Lods. Piyo. Ayan, medyo na late po tayo kasi nga nakatulog po tayo. Kasi natin yung mukha natin. Itumba natin yung camera natin para get extra data. Ayan, para tumabingi din po yung paningin nyo. Ayan, tamsak dan, harang tamsak. Ayan, bigla shoutout sa ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagdalaw ulit. Ayan, thank you so much. Harang Hoz. Ayan, maraming salamat sa parang yan na Lods Danner TV. 7 million viewers na house. Bigla shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat. Hello. Para malamang doon. Dito nga, para hindi malamang yung camera. Ba't malamang doon kabila? Ayan, Sir Lazy. Ayan, mentor, angel, and influencer. Ayan, maraming salamat, Ma'am Yani. Ayan, Ma'am Angel and Sir Lazy. Maraming salamat sa pagdalaw sa akin live stream. Thank you so much. Ito lang kasi lang mga jacket. Kita po natin si Ma'am Lazy, Sir Lazy at si Ma'am Angel. Yan ang mga pangalan mga angel. Yan si Ma'am Yani. Ay, maraming salamat sa pag-support nyo. Yan guys, sa Team Influencer, may kami shoutout ulit sa pangunguna po ni Ma'am Yani TV. Ayan. The Influencer. Ayan. Ate Yani, may shoutout po sa ni. Ayan, si Ma'am Choco Joy. Salamat dyan. Ay, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa akin live stream. Ayan. Thank you so much. The Team Influencer, pinaka-supportive sa lahat. Ayan. Ayan, may shoutout ulit sa inyo. Ayan, si Ma'am Catherine TV. Ayan. Ayan, sila po yung mga Team Influencer. Ayan, shoutout din sa lahat ng mga kaibigan natin sa team. Maliw-maliw. Ayan, ganoon din po sa mga kaibigan po natin dyan sa Mardination. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Ayan, mga pa-land-based mga service. Shoutout po sa inyo. Ate Choco Joy, shoutout po. Sabi nila, Pyo. Maraming salamat sa Team Influencer. Ayan, sa mga ating mga kaibigan sa Team Influencer na pinaka-supportive. Ayan. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you. Ma'am Yani and Ate Catherine and Sir Lazy. Ayan, si Mentor Angel. Maraming salamat. At saka si Ma'am Choco Joy. Ayan, alas 6 na. Ayan, ano na naman kasi guys, Ramadan, iftar. Ayan, start naman ng iftar. Iftar ba yan? Tawag.
Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Payo daw, sige ma'am, Sir Donner, baba mo yung bahay mo para mayaduhan po natin, para ipipin po natin yan. Ayan. Bigyan kita siguro ng mga 5 lang. Ayan. Maraming salamat. Sige lang, Sir Donner TV. Baba mo lang po yung bahay. Bibigyan kita ng 5. Ate Catherine, mega love, shoutout po, sabi nila, Pio Pio. Ayan. Maraming salamat guys, yan ang mga team influencer kayo, pinaka-supportive po yan. Ayan, tumutulong, bumibigay po sila ng mga advice. Ayan, maraming salamat. Ayan, nagla-live yan po sila. Ayan, sige, let's Donner. Baba mo yan para may ano natin. Saan na babahay mo? Ayan. Mobile Legend. Yan guys, please support naman natin nakapin sa taas. Ayan, sa mga hilig maglaro dyan. Ayan, 424. Ayan, okay, sige. One day. Ayan, sige. Donner TV. Basic Trifle Kill Donner. Patarte lang po, salamat. Ayan, sige. Ayan guys. Sige, gawin natin 30 yan. Okay. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayan guys, may nakapin po dyan sa taas. Please gawin naman, pag-waitin na natin kahit mga ano lang. 6, ayan, sige. Ano rin natin yung video para di siya malagas. إحساس هالشهر على هالأرض ما ينوصف في كل Yan, Wing سنة Royo Vlog. Ayan. مختلف Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Wing Royo Vlog. Ayan, may ano ka na, baba ka ng bahay mo. ثمرها من نخلها Para مال mapipin po natin بيوتها mamaya. وحنينها من وديانها لعلى جبالها صوت مساجدها عامر والكل Trifle. Ayan, panorin mo natin yung video mo kahit tawag. Child! Light Born Striker. Yung guys, may nakapin pa ko dyan. Please, tikitan ko lang po ito si Sir. Si Donner TV. Iwan na po kayo na bakas guys. 400. Gusto nyo magawin na kahit. Sige, gawin natin kahit 4 ano lang. Bring you! Ayan, sige. Yeah, Arroyo win there. Sige, ma'am. Wing Arroyo. Isang magsaka na lang. Wing Arroyo Vlog. Kasi Los Pio, wala pong bahayan lagi. Ayan guys, support naman natin. Pinag-isa ko na lang para isang digita na lang. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. 2 kapatid po natin. Ayan, para isang bagsakan na lang. Ayan, isang, 2. Ayan, sweet dreams with Gozi. Ayan, mga shoutout sa iyo, my friend from Pakistan. Ayan, how are you? Ayan, thank you for coming. Ang bahay niyo po, Pio. Ayan, sila si Pio. Wala po yan si Pio. Ano? Pwede yan si Pio. I-good channel mo na lang sa'yo. Ayan. I am good. Ayan, thank you my friend. Gosha. Ayan, si friend Gosha Pro.
She came from Pakistan. Pakistan. Babae po yan si Ma'am Sweet na Pakistani. Pakistan. Ayan. Yan, that's Ray Miguelachata Ray Bautista. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Ayan, gawin ko lang tong, ayan. Paano natin para medyo matagal-tagal yung dikit niya. Ayan, ayan, medyo mahaba itong video niya. Yeah, that's my life. Ayan, dalawa yan guys nakapin. Patamsak ka naman natin yan. Mapat na dikit para isang dikitan. Para mabilis. Ayan. Ano yung bang ulan natin? Daniel TV Phone. Dan. Ayan, maraming salamat. Ayan, Wing Ruyo. Ito ba siya? Ready to break fast. Ayan, ito ba siya? Ready to break fast. Sige. 535. Ayan. Ayan, bigyan ko na kayo ng tag-ano. Ayan guys, so nakapin dyan. At least, madagdagan. Panoorin ko lang itong video para mas maganda. Wing Rayo, bakas na lang po. Nasa harang pa po ako. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan guys, habang nagpapaharang ako rito. Ay, sa bagay, hindi pa naman monetize yan eh. Bagay, okay na rin yan. Paharang na lang. Wala pa naman yung harang niya. Dahil... Ay, si Lolo naman kumikita niya sa harang pa niya. No? Skip na lang natin. Yan guys, please support naman sa nakapin sa taas. Ayan. Ito na mo, may harang na lang siya. Harang si Lolo. Harang si Lolo. Ayan. Ayan. Pasabay. Hobby Biko Wing. Royo Black. Ayan. Sige. Tama-tama yan, panoorin natin tapos ay tag-apat-apat. Ayan. Harang House! Ayan. Danner TV Dan. Wrong yung bakas na lang. Ayan. Hindi pa ako money, pwede po mo skip. Ayan o, pwede po yan. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Nasa harang pa kayo, pwede mo skip yan, Lods. Hindi pa naman yun. Nakikita naman sila. Pero depende ka. Wala pa naman kasi yan. Nakikita naman dyan si Lolo. Ayan, si YouTube. Ayan, Lods Ray. Maraming salamat sa inyo. Lods Pio, maraming salamat. To my friend Gusha. Ayan, Sweet Dreams. Kay Sweet Dreams. Maraming salamat. Thank you. 1/2 cup of sugar. Sige guys, panoorin ko lang ang video. Kahit 1 minute lang naman. Yan. Kay Lods, para mamaya malikit natin itong iba. Bali, apat na yan. Ayan, sige. Untiring. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, isang apat na dikitan. Ayan, ha? Para walang labis, walang kulang. Wow, sarap naman ito. 49, 50 times up pa yan. 535 pa yan. Tama-tama yan. Ayan guys, may nakapin pa ko. Please support naman natin. Baka tayo ay... tapos na ba yan? Ba't ganun? Hindi pa nga. Why? Loko kami sa ito. Ayun, may garage shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ayan guys, meron ba natin? Makita yan. Ayan. Para mas, yan yung biko ni Kuya, ano ba yun, ni ate? Sarap ng biko. Alam, dinidikit natin para isang, hindi, apat pala yan. Apat. Sa CPU yung isa. Yan, sa computer pala. Ayan, may garage shoutout ulit sa inyo dyan. Thank you, Huz. Ayan, welcome sa Lods. Wing Roy. Ayan. Sige na, kalimbang ko lang natin.
Ayan. Habang ako'y nagdidikit, guys. Ayan, bigyan ko na kayo ng kahit 5 lang, 5 o 6 kayo. Okay na po yan? Para hindi naman siya malagas. O, di ba? Kasi pagka marami naman ibigay, nilalagas naman yan. Maganda yung unti-unti na lang muna. Ayan. Ayan. Welcome sa Lodge Denya. Ayan. Gawin natin ano yung sa'yo. Gawin natin kahit ano lang. Ayan. Luto na yung biko na kulay violet. Ayan. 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 Ayan, bumalik. Ala. Niloko na yan, ha. Bakit dumikit yan? Ayun, mga shoutout ulit dyan. Happy siya na guys kasi nagdidikit pa ako guys, ha. Baka nagdidikit. Pamisikan ko naman kayo dyan. Muna. Ayun naman kayo malungkot. Bigyan ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Tawang binibini na ninanais ko. Binibining marikip na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko. Na makapiling sa buong buhay ko. Nabibigyan sa tuwing ikaw ay nagpapadaan. Mga mata ko ay umikis lang pag-brush. Puwati-puwati na pagtawan mo ay makakalitin mo. Damis na tayo sakto na. Sana'y mapansin ay magtitingin. Mga damdamin ko'y lais maparating. Ako'y nadali na malaanghel na mukha sa'yo na kahit na o may naklarang po sa'yo'y ibang nato. Ikaw Ayan, nakaguhit ka na ng 13 lods sa Danar TV. Tama-tama lang yung dikit ka ng 5 araw-araw. Mas maganda po yan. Kasi sobra-sobrang dikit naman. At sige, nagdagan po natin, gawin po natin 432 po yan. Magilaw, shoutout ulit sa lahat dyan. Ay, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, kay ma'am, magawa rin yung 550 sa kanila. Sige. ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling o siyang dingding. Ang bukaing nalikit ay mapasahin. Lahat hahamahin, makuha lang ang natin. Kahit buong dalawakan ating kukuhain. O ating pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simulan uli ng ating pag-ibig. Mix DJs. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman ng iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mabisakin. Trapat ang tulog ako sa magpapas na kumin. Di ko na palayan dahil sa iyong mga tingin. Kung mong katawan ay nakakatulala. Ang iyong matenda na huwag napapaganda. Di matatawaran kahit pa magmamagan. Kung ba't yung ibigan, di ko ito sasawaan. Pinubuhat mo, huwag natin pakiramdam. Mabigat ito, ikaw ang nagpugaan. Tayo ay nagkaway at kaya mo na. Ngunit walang umawat, kaya din ang katuluyan. Oo, aking binibini, ikaw ang binibini. Sa simulang uli ng aking pag-ibig. O aking binibini, ikaw ang binibini. Sa simulang uli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais
ko, binibining karikit na dalahin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa Ayun, thank you, my friend. Gosha. Nag-grounded na. Nakahalo siguro ng biko to ni Ma'am Gosha. Aba. Ayan, mga shoutout sa inyo dyan, guys. 3 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan, sige, dikitan pa natin si Ma'am Gosha. Ayan, may isa na lang tayong nilidikit para ayun, bagsak na mga ano. Ayan, my third word. Mga shoutout. Maraming salamat sa iyo. May, kasi may center na natin. Ayan guys, may nakapin pa ko support naman natin. Welcome. Maraming salamat sa iyo, May. May, si my third word. Ngayon guys, tapusin ko lang dikit to kay Kuya para may pa-music pa tayo. Ayun, Thunder. Ayan, hindi ka chairperson. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo, sa lahat po ng mga viewers natin dyan. Ayan, kala-live lang natin kasi kagigising lang po natin. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo. Kuya, salamat po sa kulay sa LS ko kagabi. Wala kapag palaro, akala ko ay wala. Okay na natin. Siyempre, salitan lang po naman yan. Hindi na ako nakadalaw. Doon ako kabi pero nagsilip ako sila ni Tamsak na ako kasi medyo pagod ako sa trabaho. Ayun na. Ako. Maraming salamat. Doon ako kagabi nagpapalaro ka, Timay. Nag-BG-BG muna ako doon sa baba mo. Ayun, nakita ko kayo doon ng palaro kagabi. Ayun. Yung guys, support naman natin sa mga yung nakapin sa taas, mga maliit pa yung bahay niya. Ayan, okay na po yan kasi nakaguhit na rin sila lahat. Ayan. Yan sila 30. Ayun, 431. Tama-tama gagawin natin ng isa na lang, 432. Ayun! Ayan, mga grad, shoutout ulit dyan sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa patuloy ng pag-support kay Falcon of Desert. Ayan. Ayan, shoutout dyan sa lahat ng mga OFW, mga fan-base mo yan sa service. Mga grad, shoutout po sa inyo. Sige lang, habang tayo nagpapa-music para hindi naman kayo mano dyan. Musika natin ng Turagsoy. Ayan. Hanapan ko kayo ng music na Turagsoy. Ayan, tamsak lang. Ma'am Lunay's Vlog. Ayan, Ma'am Lunay's Vlog. Nila shoutout sa'yo, Ma'am Luna. Maraming salamat. Ayan. Ito natin sa Lods, 41. Ayan, 432 na siya, yung 43. Ayan guys, please support naman natin nakapin sa taas. Malit pa yung bahay niya. Yung dalawa po yung nakapin natin yan, 500 tsaka. Ayan. Ayan, last nalikit ko na lang ito. Yan kay Romeo. Ayan. Panoorin niyo po yung biko dyan, masarap guys. Ayan, gumuhit na si Ate. 540. O, di ba? Ate May, Miguel shout out. Ayan. Ayan. Miguel shout out sabi ni Lods. Pio. Ayan, Ate Ma'am. Ate May at saka Ma'am Luna. Harang, ayan, maraming salamat sa parang mo dyan, Ate May. Ayan, thank you. Ano ba sabi niya? Stop saying this ads. Yes.
Danar TV Dan. Ayan, ayan, Lads Danny Dan na po si Timay. Ayan. Ayan, Dan mo sa Timay ka kasi nagla-live din po yan siya. Ang guys, dikit sa inyo dyan guys. Dalawin nyo kasi nagla-live yan sa Timay. Yan to my friend, Life Heart. Miguel shout out. Thank you for coming. Ate Emma, selfing hand. Dito naman si Ate Emma. Yung Miguel shout out sa'yo, Ate Emma. Good morning and good eves to all. Ayan. Yung Miguel shout out sa'yo, Ate Emma. Thank you so much for coming. Ayan. Miguel shout out kuya and to all here. Ayan, maraming salamat tayo, Ate Emma. Miguel shout out din po sa'yo. Thank you. Thank you for always coming to my live stream, Ate Emma. Ayan. Miguel shout out Fyugyo. Sabi ni ate na lang, atiin ko na sa Timay. Sabi na, ayaw ko ito sa ate. My third word. Ayan, Miguel shout out lahat po yan mga OFW din. Wing Rio Vlog. Ayan. Ayan, sige, dana pa tayo kay Wing Rio Vlog sa kanyang. Yung OBB ko na color blue. O, di ba color blue ito eh. Blue ba yan? Violet. Ayun, 5:41 na. Ayan. Kaya tambay lang dito ha, luto lang me, listening to you, waiting sa kanta po. Ayun, sige. Sige. Sige Ate May, salamat sa patambay mo dyan. Thank you so much for coming. Ayan, maraming salamat din sa Ate May sa pag-members sa akin dyan. Thank you so much. Ayan, sabi ni Mang Rio. Salamat po, my love. Ayun. Ay, Miguel shout out, Pio. Ayun, bakit ganun hindi heart yung ano ni Ate Emma? Ano naman sila? Ay, natin. Grabe, dumating lang ako. Alis agad yung isa dyan, kaloka, sabi niya. Ayan. Sige. Ay, maraming salamat nga guys. May nakapin pa ko dyan. Support naman natin yung dalawang mga kuya at ate po natin. Kaya lang os, busy pa ang katulong. Ayan, alam naman po natin, Ma'am Lona. Kasi nga po, pagkain naman yung kakain. Ayan, sige lang po, Ate Lona. Ma'am Lona. Ito lang po ako, magyayaw din para sa inyo. Kinig lang kayo ng yayaw ko. Marami akong mga yaw-yaw na kinig dyan. Ayan, sige. Alis daw. Alis ka na ba, Lods Pio? Saan ka mapunta, Lods Pio? Watching na lang ako, kuya. Ayan, sige ate. Watching ka lang yan, ate. Ha? Pakinggan mo lang yung mga ano ko dyan. Mamaya mag-English ako. Thank you, my friend, Gusha. I know, friend Gusha is here. English natin na medyo slang natin yan para maganda. Shout out sa mga. Yan, binabati ko muna ng happy birthday. 65th birthday sa aking nanay. Ayon. Diriwang sa kanyang arawan sa araw na ito. Diba? 65th birthday na. Okay na. Bilis na ng panahon, di ba? Ayan, siyempre guys, habang medyo bata pa yung ating inay, ay pasayahin muna natin din sila. Bata pa yung nanay niya. Para tingnan niya ako para matanda. Pero bata pa po. Yung mga unang panahon kasi guys, yung mga tao, maaga nag-aasawa. Di ba? Yung magulang ko yata nag-aasawa sila, 18 eh. Di ba? 18. Ulaan nyo ngayon kung ilan na ako. 65 na yung aking ina. Siyempre, pagka 18, nabuntis ka agad yun, ibig sabihin, ilang taon na ako. Tulog na po ako. Nantok na si Lods Pio. Sige, good night sa'yo, Lods Pio. Happy birthday, mother. I wish you have more birthdays to come. Yan, thank you sa'yo, Ate Emma. Ito yung birthday kasi guys, sinandaan talaga namin yung aming nanay. Siyempre, sa magkakapatid. Habang malakas pa, bawat araw, pasayin natin yung magulang natin. Sa may mga ano dyan. Siyempre, kasi pagka matanda na yan, hindi na makatayo doon. Tayo pa na kasi birthday mo. Ano tulad ng ano yan, guys? Pag matanda na, pagka panagala, pinapagalitan.
Pagka hindi naman kayo, tayo diyan, sabong tayo, tay. Oo. Maraming salamat sa'yo, Ma'am Emas. Ayan, si Ma'am Emas, helping hands. Supportive tulog. Ayan, matulog na daw si Lods Pio Pio. Payag ka ba niyan, Ate Emma? Sige, patulogin na natin si Lods Pio Pio. Sino na naman umaway sa'yo, Lods Falcon? Ayan, shoutout sa Lods J. Maraming salamat sa pagdala, Lods J. Shoutout sa'yo. Karating lang, nangugas na agad. Ayun, ayun. Ayun, sino na naman umaway daw, sabi ni Lods J. Introduction ni Lods J sa akin. Maraming salamat sa'yo, Lods J. Basta ka naman dyan. Shoutout ulit. Ayan. Ay, wow! Oh, wow, wow. Ano maganda sayaw niyo? Ako gusto kong sumayaw, ah. Thank you, Ate Emma. Sa Ate Emma talaga. Ayan. Maraming salamat sa Ate Emma. Ay, sana all. Ayun, thank you ulit, Ate Emma. Maraming salamat, Ate Emma, sa pag-share ng inyong blessings ulit. Ayan. Gift ko sa mother mo kaya. Ayun, thank you, Ate Emma. Ayun, sabihin ko, may gift. Maraming salamat. Sana all may pakulay. Oo nga, last day. Supportive po yan sa Ate Emma. Sa Ate Emma po ay nagcha-charity po yan siya kahit hindi pa siya sumasahod sa YouTube. Ayan. Anyway, Ate Emma, thank you ulit sa pagpakulay mo ulit dyan. Maraming salamat. Ayan. Ayan. Sana all may kulay. Piu-piu. Ayan. O, siyempre, di ba? Sa Ate Emma talaga. Ayun. Sana all my love. O, di ba? Ate May, maraming salamat sa video mo dyan. No worries, kuya. Likewise po. Ayan, Ate Emma, maraming salamat ulit sa pag-share ng iyong blessings na may babalik pa sa'yo ng 10 times fold po po yan. Maraming salamat. Makakasa ka rin yung mga binibigay natin dyan sa'yo. Pag nakasahod po tayo, baka may abot din natin sa mga nangangailangan. Diba? Makatulong din tayo tulad ng ginagawa mo, Ate Emma. Maraming shoutout ulit dyan sa 9 million viewers natin. Maraming salamat. Hi, Lods J. Lods Pio, kumayawain sa tema. Ay, nako. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo, Pio Pio. Inaway mo naman kasi ako eh. Ba't inaway mo naman si Ate Emma, Lods Pio Pio? Mamaya, abutin naman tayo ng 3 oras niyan dito sa debate sa inyong dalawa. Ayan, ayan. Ayan. Happy birthday ulit sa akin. Maraming salamat sa Ate Emma. Ayan, sige. Hindi naman po my love. Opo, iba din. My love will see you through. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout sa aking mga pamilya dyan. Shoutout po sa lahat ng mga OFW. Mag-iingat po kayo. Ayan. Sarap yun, my love. My love will see you through the darkness night. Ayan guys, nag-update pa ako dyan. Iwan lang po kayo ng mask. May premiere po kayo? Ayan. Baba lang po kayo ng mga premiere nyo po dyan. Para ayusin ko po yun mamaya yung aking para sa mga... Ay, baba mo lang tema para ipipin ko ulit yung premiere mo. Yan, bigay ko sa'yo, my love. Oy, wow, sana all. Saka nakunin ko na lang yung Ayan, para ipipin ko yan, Ate Emma. Kung ako gusto mo, ako na lang kukuha. Yan. Ate Emma. Parang totoo, no? Totoo yan, Los Pepio. Hindi. Oo. Ano to? Dalawa. 9, 20. Ito. Dalawa yung premiere. Saan yung premiere mo, Tema?
Ang ang aga mo naman premiere, my love. Ayan. 9:08 AM. Kapehin ko na lang natin. Ayan, Gerald, shoutout ulit dyan. 9 PM Pinas time yon, my love. Ay, wow. Aga mo naman premiere. 9 PM at di, ano yan, dito. Sana all. Parang kilala ko yung isa dito. Si Kuya ano to? Si Sir Ray. Sino to? Si Lods Roel Gacho to yung isa dito. Ate Emma. Sir Ray. Thank you to all my subscribers. Okay. Busy ako bukas, my love. Ay, hindi dapat na may time. Bigyan ng time. Parang busy-busy Los Pio-Pio. Give time to your love. Give time on Christmas Day. Ayan, saglit lang guys ha. Yan ako na natin. Si Sir Olgacho yan. Ilonggo kasi yan siya. Yan lang pa siya. Eh di wow, Pio-Pio. O diba? Dapat support yung ano, my love mo, Los Pio-Pio naman eh. Ayun, dapat support. O diba? Dapat part 3 climax class. Ito. Twenty thumbs up harang. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Samra. Ate Samra, Ma'am Samra. Ayan, sige. Dalawahin ko na. Ayan guys, maraming salamat sa nagdikit dyan sa kay... Hindi pa kayo nakadikit guys kay Dunder TV at saka kay Mama Weng Groyo Vlog. Ayan guys, maliit pa yung bahay niya. Bago ko ipipin ko rin po yung... ayan. Para lahat po tayo. Maraming salamat sa pagdikit yan kay ate... Haram bro! Ayan, maraming salamat sa paharang mo bro. Ayan, bro Noel Nara. Yeah. Wala na. Ayan guys, may nakapin pa ako. Di ba ako busy, my love? Aba. Ayan bro, Noel Nara, ma'am. Zamra, maraming salamat sa pagdalaw. Wow, Pio-Pio. Oo nga, matulog ka sa akin. Oo nga, tumulong ka sa akin. Ayun, sige lang, ito lang sa tema para pagdating ng panahon, magcha-charity kayo, o diba? Malaysia to Japan. Ay, wow, sana all. Ayan guys, maraming salamat sa nandikit dyan kay Lods Dunner TV at kay Ma'am Weng Groyo. Ayan Ma'am Emma, maraming salamat ulit sa inyo sa pagdalaw dito. Ayan, ibaba ko po ulit yung bahay para may pipin po naman natin yung ibang Ayan, baba mo na. Ayan, sige. Ayan na, baba ko. Ayan na, baba ko. Sabit ko na, Lods Pio. Dalawa yan, yung upcoming live at saka upcoming premiere ni Ate Emma. Ayan, support nyo naman natin guys, Ate Emma. Ayan, supportive po siya. Ayan ako, hindi kayo magsisi kasi nga, ayan, may love na nga ni Lods Pio. Diba?
Ayan, bang ako'y nagtutusok. Ayan. Gano'n, shoutout ulit dyan. Kay Bro Noel. Shoutout sa aking members yan si Bro Noel Nara. Maraming salamat sa'yo, bro. Sa pagdala sa aking live stream. Ayan, kay Ma'am Samra, Ate Samra, Ma'am Samra, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you. Ayan, kay Ate Emma at kay Lods Pio Pio na laging present pag nag-live ako. At kasi Ate Emma. Ayan, kay Ate Mai. Thank you so much sa inyo dyan, guys. Guys, may nakasabit pa ako dyan. Ako'y mag-thumbs up din. Ayan. Ikaw na lang pumunta sa channel ko, Pio Pio. May dalawa akong bagong upload ngayon. O, di ba? Tama, Lods Pio Pio. Dapat, Lods Pio Pio, active lagi para i-check mo lagi kung may download siya tema. Ayan. Oo, ayan. Sige. Nasaan ko natin? Ayan. Sige na, tema. Tamsakan ko na lang mamaya. Yan. Para mas mabilis. Sigaw ng puso ko sa'yo. Ayan. Ayan guys, sasaka naman natin pangalawang tamsak na yan. Ayan yung kaming part 3 climax last night of Cherry Blossoms in Yasaka, Jinja. O, di ba? Ayan, trailer. O, Yasaka, Japan. Nagra. Done na po, my love. Ayan, panoorin yung trailer niya, guys, para ano. Panoorin mo na yung trailer din para dagdag views po yan. Tapos Bebyo, panoorin mo yung trailer niya, baka tinusok mo lang agad si Ate Emma. Lagyan mo naman ng kunting lambing bago tusukin. Ayan. Maganda kasi mabroon yung trailer. Ayun, Ate Emma Danfo. Ayun, sige. Ayun, maglaban na kayo, guys. Yung sa Ate Emma, si Ma'am Wingro Vlog, ay nayudahan ko na yan po yan. Maraming salamat. Ano naman kay team song namin ni Pio Pio? Kantahin mo. Mamaya, kantahin ko Ate Emma Debza mo. Ano naman? Kung sakali ikaw ay lalayo. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Di ba? Yan ba yan? Tayo natin yan. Pag ba kanyan? Ayan. Tapos harang Sir Falcon, harang mo. Yan, maraming salamat sa Ma'am Zamra sa parang mo dyan. Thank you so much, Sisi Wing Royo. Mamaya balikan kita. Ha, Pio Pio. Sige po, my love. Basta ikaw. Walang problema. O, diba? Sarap sa pakinggan sa tayo ngayon. My love will see you through. Ate May, may kailangan po sa'yo. Ganda naman ang mga team song ng mga ito. Maganda tayo. Ayan, Miguel, shoutout. Sarap po sa ang pakinggan kong totoo. Kaloka. Totoo. Los Pio Pio, totoo mo kasi yan. Ate Emma, ay nako. Tuunin nyo na kasi yan. Ate Samara, mega love, shoutout po. Sabi ni Los Pio Pio. Ayan, aba ako guys ay sa ano natin, Emma. Sa kanyang live. Support naman guys natin. Ayan. Hagnan po, idol. Ayan, maraming salamat sa iyo, Pelos. Ayan, tumawa nito. Ayan, Prelods, mga shoutout sa'yo. Ayan, wala tayong hagdan, Prelods. So, pasensya na ka na, Prelods, ha? Ano ba to? Ayan, Prelods, Nelson, mga shoutout sa'yo, Prelods. Aba ako guys ay nagplano muna kay Ate Emma. Si Ate Emma, ang my loves ni Lods Pio Pio. Diba? Nilang sa taat, Kuya Nelson.
Nelson, hindi kita nakita kanina. Yan. Totoo naman eh. Bagsit nga na lang ako na sa likod. Hindi na ako manaba na hagdan Prelos. Nakakagda kasi Prelos. Pasensya na Prelos. Ha? Ito na sa'yo Prelos. Diba? Ayun, dinikita ka na daw ni Ate Emma Prelos Nelson. Maraming salamat sa Ate Emma. Yan, mga supportive po mga kaibigan po yan. Prelos Nelson. Nelson Ramos Official ang mga nag-iisang may bahay ni Kablay Sinang Dubai. Diba? Para malaman nyo rin guys. Ayan si Ma'am Zamra naman po ay may isang haligi ng tahanan. Ay, ilaw ng tahanan pala. Sorry. Ilaw ng tahanan ni Lods Manap Gulang. Tama. Ayan si Ma'am Emma naman po ay nag-iisang my loves ni Lods Pio Pio. Ma'am Emma, inunahan na kita. Di ka lang alam kung kailan. Basta nakita ko, dikit na kita. Yan, maraming salamat sa iyo, Prelods. Yan, sa 9 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-support sa kay Falcon. Lawin ng dessert to. Diba? Falcon of dessert. Dessert yan eh. Kung hindi totoo, alis na po ako. Naman ganun, Lods Pio Pio. Kahapon inata dito ni kay Prelods. Maraming salamat sa iyo, Prelods. Yan sa tema po ay Yan sa tema po ay nag-isang mga loves ni Lods Pio Pio. Yan niya kita Lods ang pagising ng mga Pinpin di sarapin. Wow, sana all. LS na naman si Host Falcon. Yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pinpin. Kinanda na sa buong maghata to sa kay para malabot na revenue tamang Pinpin 55% pa lang ating revenue. Hindi pa naabot. Yan, ako. Ewan ko sa iyo, Pio Pio. Ayun, huwag naman kayo mag-away. Ano naman, Lods Pio Pio? Yung kahinaan ni Ate Emma. Yung yung sabihin mo, my loves. Mag-sit ako, Prelods. Yung alam kong tulog. Ngayon kasi, Prelods. Madan kasi ngayon. Kaya, busy ngayon mga tao. Kami nga mamaya, baka alas 8 may trabaho din kami. Ayan, Mio, Spotify, Yahoo. Ayan, magandang shoutout sa'yo, Mio. Si Mio, ayan, monitor natin. Kung saan ka masaya. Set ko, Lods. Ayan guys, may nakapin po ko upcoming live at upcoming premiere po ni Ma'am, ni Ate Emma. Ayan, support nyo na mga iwan lang po kayo ng bakas guys. Nagbabalik kayo sa atin. Masahayaan niya kita. Founder! Ayan, Founder, mga shoutout sa'yo, Founder. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, Founder, may nakapin pa ako lang sa tema. Sa tema, pag nadalaw sa live mo yan. Ayan, sa tema po ay nag-iisang my loves ni Lods Pio Pio. Kaya wala nang dyan, wala nang aagaw dyan kay Ate Emma, Ikaw lang dito to sa Prelods, kahit naman walang okasyon, ganun pa rin tao sa LS ko, sa sarili ko. Ako lang ako sa sarili ko. Hindi, Prelods, kaya pagka walang tao naman, direct ka na lang. Para at least, at sa akin, di ba? Mas maganda pa rin ng StreamYard kasi makapag-usap-usap at taas. Wala kasi akong StreamYard, guys. Kung may StreamYard ako, pagkating ko to si Ate Emma. At saka si Lods Pio Pio talaga. Hoy! Founder, hagutirong babaero. Si Founder. Yan si Founder. Mabait yan. Spyra na ng stick. Pinasukan ko na ng kapin. Ayan. Sige, Ma'am Pinpin. Ayan si Ate Emma. Maglablaban po kayo dyan, Ate Emma. Nag-iwan po. Dari kan mas terima ganun pa rin Prelods. Ayun lang. Sige lang Prelods. Taga lang tayo Prelods. Ako nga Ako nga Prelods, kala mo 4 sa akin yung Prelods. Wala din naman kumasiro ba? Di ba? Ayun lang yan. Ayun. Dahil lang guys, magpalit na naman ako ng para maligitan ko to si... Mamaya kantahan ko si Lods Pio Pio at si Ate Emma. Yan, sino pa dito?
Ayan. Ayan guys, kontakan niyo naman si Ate Emma diyan, ayan. Ayan mga lods, shoutout ulit dyan sa 5 million viewers po natin. Ano na naman kayang kanta yon kuya? Ayan, sige, kantahan kita. Kanta kayo. BG Mix Haller Host. Ayan, haller. Haller, Ma'am BG, BG Mix. Ayan, tamsak na. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am BG. Sige, Ma'am BG, babara ka na ng bahay mo, Ma'am BG, para bigyan kita ng, ano, talong-tulong lang tayo, guys. Ayan. Kantahan ko muna ng dalawa ng team song nila. Kahit sintonado yung boses ko, banatan ko yan. Ha? Beke naman, sige Ma'am Beijing, walang problema. Ikapilik ko lang yung pamadikitan. Host, nasukli ko si Pio Pio kasi dikitan ko eh. Host, nagsukli si Pio Pio. Ayan, si Lods Pio Pio, wala naman channel naman pin. May supportive po yan. Thank you sa pa-jacket, host. Oh yeah. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am BG Mix. Ayan, ang ating bagong bisita na si Ma'am BG Mix. Came from Philippines. Maybe off the video din si Ma'am BG Mix. Pamahal naman at Sweepy YouTube. Ayun, sige, sige. Ayan, sige yan. Ayan. Huwag ka malalaman, Bijing. Dikitan ko mamaya. Yan, copy ko muna. Ayan guys, papi naman siya natangan sa daan. Nabubulol na tuloy ako. Ayan. Para maano po natin si Ma'am Bijing. Antahan ko muna kayo kahit isa lang ha. Kahit sintonado. Ayan. Hatian ko itong pinalipad niya, tema. Hatiin ko kasi pa si Piara ko eh. Ayan. Ayan, mga sa tot dyan. Wow, pa-request po yung by si Valdez. Po ba? Hindi ako magaling kumanta, Ma'am BG Mix. Ito yung sakla ka talaga. Ay, naku, padarinig mo yung boses ko, baka sabihin mo. Ano, Team Hads. Ayan bro, harap mga shoutout sa'yo bro. Mamaya na kasi para ma-entertain ko kayo dyan. Ayan. Shout out! Rui. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, team. To all. Ayan, to all sabi ni Lord. Ayan. Pamahal naman, sabi ni Ma'am Jing. Ayan, sige guys, mag-ano muna ako. Ayan, silipin ko na itong bahay ni Ma'am Jing. Ha? Ayan, premiere patamsak po. Ayan, sige, sige. Ayan guys, magtamsakan po tayo dyan. Para ipipin po natin yan. Ayan, sige, sige. Katerira pala si Ma'am Emma. Katatira pala si Ma'am Emma. Opo, parang ano mo yung prelo sa tema? Kalugar niyo po, yan siya. Kasi pagka nag-ano sa Tarlac siya eh. Harang Unlimited. Oh yeah. Ayan, sige. Wait lang guys, dilikitan ko muna to sila. Ano, ha? Maraming salamat sa parang niyo dyan. May nakalaban. Ito pala pagkabulaban. Ayan. Silipin ko muna si ate. Tapos kay Bro Harold. Okay. Premiere. Yan guys, pala pag nabulaban mo muna kayo sa baba. Ayun. Kay ate ano to? April 5. Ay ano siya? Wow, one. Bigamix. Wow, YouTube. Ang ganda na natin. Ayan. O sige, isahin na lang po natin to para mas maganda. Ayan, para isang dikitan na lang. Saglit lang ha. Sabay ko na yung temper Harold. Ayun guys, support naman natin na ba ni Frelods Nelson? Kay ate. Para hindi na tayo magbaba ng isa pa. Bagabix. Para isang dikit ko na lang mamaya.
Ayun. Okay, kaintindihan kayo niyan ni Lods Nelson. Kaintindihan kayo, di ba? Ayun. Gusto kong kumanta si Pio Pio. Ayan. Lods Pinpin, Dana po. Sana mahilig, Ma'am Emma. Ayan. Ayan guys, ipagsabahin ko lang. Baba ko muna yung ano ni Ate Emma. Ayan. Nakakatamsak naman kayo kay Ate Emma. Diyan, ha? Ayan. Ayan guys, bigyan ko na yung 1 minute muna para matamsakan niya man sa tema. Para ano na rin po siya. Ha? Magaling yan sa Underpincho magkantatero. Yon tulad ni Frelos. Pareha silang kanterero. Pio Pio, dantusok sa bahay mo. Gusto kong kumanta si Pio Pio. Ah, di ba? Ayan guys, silipin ko ulit yung bahay ni Ate. Ano yan? Okay na. Si Ate. Ayan. Ayan, oh, syempre. Wow, ganda naman ni Ate. Ano. Bigamix. Thumbs up. Ayan, nag-iwan na po ka ng bakas, guys. Iwan lang po kayo ng bakas kay Ate. Nakita ko na doon si Los Pio Pio kay Ate Bigamix. Ayan. Big X Dan. Ayan guys, may nakababa. Thank you, Hoz. Ayan, welcome. Ayan guys, ako nakadikit na po kay Ate Emma sa kanyang live stream tsaka premiere ho. Ayan, ipin pa natin yung isa. Ayan. Nagbaba din si Freelance Nelson maglaban at magmamahalan po tayo doon. Ayan. Tag-init na ngayon dito sa Middle East. Ako, mainit na ngayon. Nelson, OTW, pag kumanta si Pio Pio, masagot ko agad siya. Ay, wow. Haba. Kasi Pio, subukan mo kumanta dyan sa ilalim. Ayan, sige. Ayan guys, binaba ko na yung pin para madikitan ko, para makapagdikit ako. Ayan. Ayan, maraming salamat sa nadikit kay Ate Emma, ang nag-iisang malabs ni Los Pio Pio. Ano pinaka-supportive ko po na si Ate Emma. Siya po ay kahit hindi pa po siya nakakasahod sa YouTube, siya po ay tawag nito, nakalimutan ko po. Nagcha-charity po siya. May vlog siya, nagcha-charity po siya, Ate Emma. Sa Tarlac yata yun. O, di ba? See you, Miles, mga idol. Ayan, Miles ka pala, Ate. Sige. Pagka, Maha, ayan, aha. Begang mix, Dan Rudder. Los Pio Pio, Polpak support to house mo, pinasyalan ko. Isang tall building. Aba, buti pa si Ate Penpen ni Sarapin. Si Ate Penpen ni Sarapin po, yung babayan ng mga Ilongga po siya. Siya po ay, Ilongga, kumusta na ka mo? Sila ni Founder. Ayan. Tigasin ka ba, Ma'am Emma? Ayan. Siya yung may mga idol. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Abang ako ay, ayan, ano to natin ni Emma? Ayan, 2. Pangatlong dikit to sa'yo, bagging mix. Ayan. Ayan. Patamsakan naman natin guys, nakapin dyan yung coming live ni Ma'am. Live will begin. Ayan. Saka ni Bro Harold. Ayan, sige. Patamsakan ko ba yun ni Bro Harold? Residence na ako dito sa Japan. Residence na po yan si Ate Emma. Nasa Caloocan pala siya nakatira. Ay, pinsan ako dyan, Ate Emma. Caloocan. Saan ba yun sila? Mga Camacho ang apelyido. Camacho. Bagong silang yata yun. Yan, 42 thumbs up sa'yo, bro. Okay, pero saan ka sa Pinas, Ma'am Emma? Sa Caloocan. Jamil, okay. Ayan guys, may binawa sila si Jamil. Okay. Si Jamil, okay, ano to eh. Parang ibang, iba ang, silipin ko yung bahay nila si Jamil. Okay. Ayan. Parang ano siya. Moga Trevor, Dingan, Karaya, Indonesia. Ayan. Laki ng bahay niya, 6.24. Ayan, I will connect to you, my friend Jamil. Subscribe. Ayan.
Madam Biging Mix, Dan Toso ko yan. Jamel, okay, how do you do, my friend? Ayan. How do you do, my friend Jamel? How are you? I hope you fine. Oh, di ba? Wala, basta may English natin nito. Subo tayo nito. Ayun. Dikit kalimbang sa'yo, Mr. Jamil. Ayan guys, may nakapin po ko sa taas dyan. Dikitan niyo po yung referrals na dyan. Ayan, habang po ako ay nagdidikit dito sa ating mga viewers. Ate Banging Dan na po. Ate Banging Dan na po. Ibang lahi ta, prelods. Ayan sa LS ko. Oh, paano yata yan? Anong ano niya eh? Salita niya. Parang, my friend Jamil, okay, are you Indonesia or Vietnam? Parang hindi eh. Ano ba sabi ko? Ayan. Andikit ko na to sa'yo, ate Baging Mix. Ayun guys, may naka-pin pa ko sa taas dyan. Please tap sa kanawa natin yung pin at saka bahay ni Frelads Nelson. Kung di pa kayo naka-connect guys, please connect to. Ayan, tap sa kanawa na to. 43. Ay, mga sa tatuloy dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat. So I can wait. Ayan, puro premiere po yan. Premiere po, 3 hours din po ito kay Frelads Nelson. Ayan guys, iwan po kayo ng bakas. Mahilig siya sa music, Frelads. Gusto niya lagi, jamming tayo, okay. Jamming tayo, okay. Ayan guys, sasaka naman natin yung coming live. Ayan, sige. Matamsa ka muna ako. Ganun siya. Nasa Remy ba prelot? Nasa rhythm, sa Remy. Oo. Ayun, saglit lang. Yan, thank you my friends. Hindi naman yata nagbabalik siguro ito. O sige lang. Ayan. Nasa rhythm. Ayan. Foreign na lang. Oh. Yan, okay na yan kay Ma'am Jamil. Just stay the bagan. Ayan. Panutan natin kay Bro Harold. 45. 45 damsak na kay Bro Harold. Sabi mo. Pagsakan ko na sa'yo ito. Sa'yo may iba yung sa'yo preloads kasi alas 3 hours pa dapat sa'yo. Dubai Expo. Maganda yung Dubai Expo, di ba? Napalit muna tayo na. Tatay Rene, shout out. Good evening, Idol Falcon. At maraming salamat sa pabidji-bidji mo dyan. Malapit na lumabas ang gawa kong kanta para sa inyong mga tropa. Ay wow, nag-compose ka, Freelads. Yan. Sigurado, kakaiba yung pangalan ko doon. Wow, start na naman Dollar si House. Yes, my friend, Finfin, my friend. Lods, Jamil, suda ako masok kay Rome mo. Ayan, Malaysian. Malaysian yan kasi maganda na sila ni Lods Pio. Nalulumot na yan, pre-Lods. Nakita ko nagka-private kasi. Okay. Baka tinago pa ni Ma'am Blaze at ni Ma'am Blaze dito. Ayan, sige. Ayan. Tungkol sa may sakit, preloads. Ayan, sige preloads. Okay yan, preloads. Malay mo, baka yan po ang mag-viral po yan. Kasi siyempre, minsan, pagka ano yan, isang putok lang yan. Kumbaga, pag nag-viral yan yung mga kanta na ganyan. Yun mo yung kanta niya, ni Eman, di ba? Namatay. Eman Bet. Tarini, I love you.
tungkol sa may sakit, prelods. Sakit sa puso. Ano mahirap? My love will see you through. Sampol ko sa iyo lyrics, prelods. Kanta ka ng kuya. Sige, saglit lang. Sige. Yan, shout out to all my friend na cannot understand Tagalog. I'm shouting out. Shouting out. Yan, shout out po sa inyo. Yan. Mega love. Shout out. Yung pala dati yan. Kasi akala ko mega loud. Love. Bot. Kanta ka kuya. Kung masakit ang karamdaman mo, inom ka ng Falconcetamol. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Ate Emma, gusto ko sana kumanta kaso yung pinalipad mo sa akin, nakatian ako nun eh. Okay ba, prelods? Ayun, sige. Anta kita ate Emma mamaya. Huwag ka pang ate Emma, request mo. Okay, prelods. Lobat na po ako. Yun, kanta pa rin yan. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa puso mo? May signal pa ba? Oh, bahaya kantahin ko mamaya sa inyo. Ate Emma, Lods, Lods Pio. Ayan. Guys, support naman natin nakapin sa taas yan. Upcoming premiere po yan. Ayan. Upcoming live tsaka premiere ni Mama Ron. Sir Nelson Ramos, Dan Dikit po, Tamsak, Esmastrika. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ate Penpen. Yan si Ma'am Penpen, di Serapin po. Di Cotselio, di Almacen po. Ay, aking kababayan po yan. Isa lang po amin lingwahe. Kami po yung mga Ilonggo. Hindi, Iligaynon pa na salita. Pasok ni Sir Nelson Ramos. Di ba? Sukli na po. Baka matagal ng dikit ng si Fredos Nelson. Baka sobra-sobra pang ibalik sa inyo yan, Ma'am Pinpin di Sarapin. Sir Nelson Ramos, sana all talaga magaling kumanta. Ano lang yan, Fredos? Ikaw kumanta, Fredos, na sinulat kong kanta. Sige, Fredos. Sige. Ayan. Kanta ko muna si Ate Emma. Saglit lang ha. Ayan guys, may nakapin pa ko guys. Samsakan naman natin kasi tinamsakan ko na lahat yung mga pin po natin. Maraming salamat. Mahirap kasi adjust to. Hindi ko sa ma-adjust tong aking ano. Okay lang ha. Karaoke. Magbakas ka po, Pen. Balikan kita maya. Yung bakas lang po, Ma'am Pen kay Frelos. Sana babalik po yan. Doble pa yung balik sa inyo. Bakas ka lang, Ma'am Pen. Ayan, labis na nasaktan daw. Sige. Grabe to ah. Ngayon lang sila nagkakano, labis na nasaktan. Ano ba to? Don't say pasok mo. Bakas ka lang, Ate Emma. Ate Pen po. Ayan. Labis na nasaktan. Baka may nagugutan ng labis. Ano ba title? Labis na nasaktan. Korean song. O, sa matema, Korean song. Ayan. Thumbs up down ulit, bro. Maraming salamat sa iyo, bro Noel. Ayan, si Lolo Bigs TV, guys. Nakita niyo po si Lolo Bigs TV. Pag nagla-live po yan, maraming mga bisita doon nagkakanta na. Gusto mo ba? Sige lang, founder, naka-LS pa ako. Gusto mo ba? Ay, wow, si founder talaga. Kasi founder talaga ang, ano siya pala founder? Yan, bro, Noel, maraming salamat. Yan, bro. Ano ba yan? Sige nga.
Problema kasi yung echo ko mahina eh. Unti-unting pumapatak, hindi alam. Ano yung last saglit lang. Hindi ba nila kasi itong lyrics guys? Hindi ba nila ito? Pag-isipan ko muna yung tono niya. Ayan, ginagawa sa inyo dyan guys. Ini ba? Hanap mo tayo ng Boylo. Aray ko. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan. Unting pumapatak. Yun ba yun? Ang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito. Mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso. Sudan kung saan. At nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako na mapatayong sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit hulihin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ba talaga lyrics nito? Kaya ganito. Hirap pa ito. Shout out. So, di katsuglihan ko rin kayo. Ayan, sige. Ma'am Benben, shout out po. Ayan. Hirap ito at tema. Ulit lang. Ito na lang. Para maiba na lang. Hirapan ako nun eh. Buti sana kung nag-in ako founder, antok na. Ayan guys, may nakapin pa ko please. Saka, tawag na tema tuloy. Ayan, ito na lang. Ito na lang. Ito team song na to para to kay Ate Emma at kay Lods Piopio. Binaba ko na ang bahay ko, Lods. Ayan, sige lang ma'am, Ate Emma, babaan mo lang po. Saka huwag masyado na lang, baka malalagas din naman po siya. Okay? Ayan. Gusto na iyong pag-ibig, nakasabay sa krisis ng panahon. Mababa ang halaga ng piso, sinabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong na-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang pinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalog pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? My love, kumusta ka? MTV Colon. Boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. At tawag ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Nawala man ang cellphone ko,
wag lang ikaw sinta, dati-dati. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon'y hindi na, miss na miss kita. Lagi kitang kinakontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakaload pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la. La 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 la, labat na ba ang pag-ibig mo, nakaload pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Ayun. Ayun. O, diba? Ang problema kasi nito, guys, ang echo niya mahina. Pero dito sa, ko malakas. Kumbaga, hindi ko makuha yung settings niya. Ayun. Maganda sana kung maganda yung echo niya. Kahit echo, malamatakpan yung boses natin. Yahoo! Wala ba kayong mga kamay dyan? Baby Kulot, thumbs up. Ayan, Lolobegs TV. Yahoo! Wala ba kayong kamay dyan? Palakpak! Ayan. Yan, Nanay Maureen. Ayan, 27 thumbs up dan house Falcon. Walang harang, parang Falcon karing kung makahiyaw eh. Ayan, si Nanay Maureen po ay aking kababayan niyo po. Ayan, si Nanay Maureen po ay nasa Italy. Yan si Nanay Maureen. Supported po yan. Harang! Ayan, Ma'am Scarlett. Hindi ko lang shout out sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayan, Nanay Maureen. Ayan. Parang Falcon daw ako humiyaw, sabi ni Nanay Maureen. Ayan. Lawin lang, di short naman. Ayan. Pero dito kasi maganda yung boses ko. Dito. Kasi iwan ko dyan sa inyo, ha? Ayan guys, may nakapin pa ko dyan premiere upcoming ni Preloads na saka ni Team Hads. Support naman natin. Habang tayo ay kumakanta. Yan, Ma'am Scarlett, magandang shout out sa iyo. Ayun, ito. Diba? Maraming shout out sa lahat dyan ng mga 8 million viewers natin. Ayan. Ito na lang, para may iba naman. Ayan, mga shout out ulit yan kay Ma'am Emma. Maraming salamat sa video kay Ma'am Nanay Maureen. Maraming salamat sa Nanay Maureen. Kay Bro Noel. Ang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko'y kay langit, yan pala'y sakit ng ulo. Sabi mo nun sa'kin, naniwala naman sa'yo. Ba't ngayon? Hindi ba kasi nila naman ito lyrics ulit? Ayan po. Magbasama na ako guys. Kasi hindi ako makusintrix dito si Preloads eh. Tawa na ako. Falcon ba ito title nyo? No? Actually, hasa na sila. Hindi yata pasok Preloads.
Bugin ko yan, saan? Pati ko mukha mo dyan, ha? Ay, ay. Hanapin niyo may palagong bato kayo. Oh, pasok na naman yun, ha? Palitan ko na yung kanta ko na yun. Parang pasok doon si Prelods, ha? Anak, kuha na yung mga ideya doon. Ito na ako. Wag ako. Ayan, sana si Los Pio Pio. Ayan. 1 hour 28 minutes na po tayo. Ito na lang tayo. Para masaya na mo. Ayan. Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Ayun. Ano nangyari dito? Wala akong paki-busy. Ako, ti Scarlett. Wala akong mention. Bakit ka bigay dito? Ayan. Kaya shoutout sa Lods Pio Pio. Ayun, kaya shoutout ulit dyan. Sana yung million viewers natin. Ayan. Sige lang guys, mag-comment na kayo dyan. Ako ikakanta. Ito pa naman. Ayan. Ayun, 9 million viewers sa ating garage. Guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Ayun. At least kaliwa kang host. Ayun, Falcon Vivo. Ayun. Makret tayo. Ayun, mga shoutout ading. Ayun, mga Carmen, mga shoutout. Diyan? Ayun. Mga shoutout ading, Damsakdan. Ayun, Haram. Shoutout
po, Ate Nilda. Go? Ayan, shout out Ading Nelson. Ayan. Si Falcon ay ano ni Juan. Ano yung Scarlett shout out? Ayan. Ay, nako. Di mo yan? Ano, esteri ka lang. Alas ada na itlabara. Ayan guys, wala kami tubig mamaya. Bibili kami tubig. Pero bakala? Ha? Alas ada live ano. Ayan, aning view. Ayan. Ayan, swift September 29 time sakos. Maraming salamat sa inyo dyan. Saglit lang guys ha. Kasi wala kami tubig. Bibili ako maya-maya ng konti. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo sa 8 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa pa BGBG. Ayan, Ma'am Sweet September Vlog. Ayan kami kasi mamaya guys kasi ang trabaho po namin gabi. Mag-umpisa kami ng alas 8. Tapos matatapos kami ng alas 12. Alas 9. Oo. 9, 10, 11, 12. Yan ang po ang ano namin. Tapos sa hapon naman, nag-start kami ng 2 to 5. 2 to 5, yan ang ano namin. Eh, Ma'am Sweet September Vlog, maraming salamat. Ayan. Miguel, shoutout ulit dyan sa inyo kay Ma'am, ayan, si Ate Emma at si Les Piopio, si Ate Nelda, ay Frelals Nelson, si Ma'am Sweet September. Ayan, shoutout sa lahat ng mga team Maliw dyan, sa ating kapoundera na si Ma'am Rachel Evangelista. Ayan, Miguel, shoutout sa iyo sa team Maliw sa Marination dyan. Miguel, shoutout. Ayan guys, may ano pa ako, may 25 minutes pa ako para tayo ay magdikitan at maglablaw. Ayan guys, papin naman yung nakapin sa taas. Papin naman nakapin sa taas. Ayan, patamsak naman dyan sa nakapin sa taas. Ayan, coming premiere, live, ay premiere ba yan? Ayan. Miss You Like Crazy. Naka-live na pala si Miss You Like Crazy. Si ano? Opie Fam. Okay. Naka-live. Mas mahaba pa yung book nito ng ano ni ate, ano? Jim Nuyaw. Ayan. Sweet September shout out. Ma'am, Sweet September, dikit ka rin ba ang pasukli? Ayan, pasukli daw. September man yan. Saglit lang guys, tama na yung kanta, nakakabingi yung kanta natin. Tama na yung CPR natin. Ate ampas si Mama ano dun sa pinunupan ni Ate Emma. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Ate Emma. Nakalive niya ata si Ate. Ewan ko muna kayo guys. Saglit lang. Hello.